Hey guys! So, good afternoon. Kakatapos ko lang mag-linis. So, look how how dirty I am right now. Ayan. Ate, pakita mo. Ayan ka siya. Wala po siyang short. Ayan. Yung papi niya. So, yeah. Wala nang laman yung kabilang bed. Nandun na lahat ng bags ko. So, yeah. At yung aking bed here. Tinanggal yung short niya. Tapos dito yung diaper niya. So, yeah. I'm going to scrub. Then, I'm gonna have my duty later. Kasi sabi ng head nurse namin, nag-text siya sa akin kanina. Pag daw hindi ako na-on call ng PM shift. Kasi, yun nga, pag 6 patients, dapat may on call ka na. So, kung hindi umabot ng 6 patients dun sa isang station, yung ward kasi yun, kaya wala masyadong nagusto sa ward. Though, ang ward namin, maximum of 3 patients ang female ward, 5 patients ang sa ganun lang. Hanggang 5 to 6 patients lang kami. Ayaw nila, tas aircon pa. Gusto kasi ng mga tao ngayon yung may privacy. Siyempre, mas comfortable ka, ganun. So, madalang na umabot ng 6 patients doon. Pero nitong past few days talaga sobrang dami. Yun guys, so kung hindi ako ma-on call, mag-duty pa rin ako kasi i-dutyhan ko yung regular na mag-duty dapat ng shift ng PM kasi may ipapagawa daw sa kanya na iba, something, parang ipapasok ata siya sa surgery, parang ganun. Kasi yung naka-duty doon siya din yung mga OR, isang OR nurse din namin dapat yung pero yung isa. Medyo magulo. So, surely, I will have my duty. I don't have a choice. So, gusto ko mag-body scrub muna. Sabi ko, mag-body scrub ako ng coffee. Sana. Wala na pala kaming coffee. Gosh. So, ang body scrub ko na lang is this one. Gusto ko na tong maubos. Ito. Itong Watson's Milk and Salt Scrub. Maganda siya, guys. Pero mas gusto ko pa rin yung mas gusto ko yung Avonay ba yun? Basta yun. Something ganon. Kasi mas pino yung granules niya. Yung parang powder niya. Mas pino siya. Tapos mas mabango. Though maganda pa rin yan. Pero mas gusto ko lang yan. So yeah. I'm gonna take a bath now and then prepare for my duty. So, I decided to scrub my face muna kasi nagbabalat yung face ko. Oh, nakikita ka po nila. With this mask and use Zay Skin Whitening Exfoliator. Ang gusto ko dito, pag nagmamadali ka, hindi siya kagaya ng eye white na yung nagtibabad pa. Ito, ayan, makakapagtanggal ka na. Kasi yung formula niya is parang magta-turn into pang scrub yung formula niya. So, ito kasi guys, gusto ko yung mga ganitong pang-exfoliate sa mukha. Kasi nakikita ka nila, yung papi mo nakikita na, Kasi, mas siya, mas mild siya. Nyaki, din, nag-Ilocano na. Oh. Hi. Okay, yung diaper mo katabi mo. So, yeah. Nakikita na yung mga ugat sa braso ko. Gosh. So, mas maganda tong pang-exfoliate. I'm gonna wash na. Pati na rin sa leeg. Mura lang to guys eh. Dahil maganda siya. So, yeah. Wait lang. Maliligo na ako. Super feeling dirty na talaga ako. We're going to Pozorubio right now. And currently, sa sunod-sunod na night shift ko, let's turn the light. Sa sunod-sunod na night shift ko, look again, guys. Hindi na ako nauubusan talaga ng mga pimps. Yan! Hi! Asan yung pimple mo? So, I just did my moisturizer na yung Myra E para Mapagkita mo ako. yan, moisturizer lang and then baby powder. It reminds me of my high school life. Baby powder. Ayoko na din ng yung mga pressed powder something like that para mabawasan natin ang
Ano ba to? Risk factor sa pagkakaroon ng pimps. Pimps? So, pimps, yes. Nasaan yung pimple mo? Andito. Asaan? Diyan may pimple siyang isa. Kinagat ng lamok. So, we're going to pasarobyo right now. And then we'll try to eat in a place. Ano yung bagong place na yon? Place. Basta bagong kainan daw. So, we're gonna try. Nagda-diet na ako. Sabi ko, ba't wala pa rin nangyayari. Walang mangyayari pag ganitong puro food trip tayo. So, let's go! Magbihis na ate! Let's go! Let's go sa go! Jump, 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 jump. Jump, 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 jump. Bye, everyone! Magbabay. Pagbababay na ako. Bye, bye, bye! May kumuha po ng mga makeup brush ni tita. Nagkilay siya. Pakita mo yung kilay mo. Anong ginawa mo? Nag-make up ako. O, bakit mo? Sige, matusok yung eyes mo. Oh. Mas make ko. Bye-bye na! Mas make ko. Ayan yung kilay niya, oh. Hindi pa. Yan. Bye! Ano yan? Ganyan. Tingnan mo yung kilay mo. Nasa gitna na yung kilay mo. Yung gilay. Patingin nga ng Tingin ng kilay, ate. Tingin ka dito, mag-hi ka. Wala. Okay, like. Wala kilay. Bumbits. Anong bumbits? Hi. Hi, bebe. Wow. Model ang peg, ah. Never knew. Everyone, we're here in Terrace. Terrace. Ay, Terrace Cafe. Ingay-ingay. Kulay ka na. Anong ginagawa kasi nila? Gumagawa sila ng smoothies. Ayan. Kain tayo. May Marian Bacardi. Na smoothies. At saka burger, at saka fries. Di ba kumain ka na ng fries? Say bye. Bye!